Welcome to the special Tuesday edition of the Chiefs. And with us right now are Ana Marie Pamintuan of the Philippine Star, Luchi Cruz Valdez, the head of News 5, and Robbie Lampay of One News. Oh, isa pa lang. Ayun. Ayun, there's Robbie. Where's Ami? Where's Ami? Naghintay ba siya ng... meron bang address ulit ng Pangulo ngayon? Diyan maya-maya. Yeah. Okay. What's our headline today for tomorrow? Of course, yung PhilHealth, yun yung number one na kakasukan na according to the DOJ. Well, surprise. Sabi ni Tito Soto, paano nangyaring hindi kasama si Duque? Yes. Exactly. That's the other big story there. Diba? Yun yung tanong na maraming ibang mga legislators din, bakit hindi kasama si Duque? They feel it did not go wide and high enough. Right. Saka si Del Rosario. Remember? Yeah. Si VP Del Rosario. Medyo nakakilap din yun. Hindi siya nasama. Although si Dick Morales kasama. Yes. Right. Saka, parang pinapalabas nila, yung mga tinagong document, no? Parang disclosed. There was concealment, yung word, no? So, may pananadyang cover up. In a manner of speaking. Yeah. Now, sino nag-conceal? Because that's a crucial question, di ba? Parang, because that's part of the, on the one hand, kung ang nag-conceal are people, mga executives below the board, and so on, then that would tend to absolve si Fred Duque because yun Diba yun na yung out ni Secretary Duque? Bakit daw kasuhan, hindi naman siya signatory? So, I guess yun yung basis, diba? But remember, nung nandito nga si Senate President Tito Soto, when he guested with us, yun din naman yung yes, but you're still the chairman of the board, and for things as major as this, the values that we're talking about, then it really would boggle the mind. And ang punto dito ni Senator Tito Soto, you're between a rock and a hard place kasi either insist mo na hindi mo alam, or on the other end of it, you admit to being negligent. Yes. Wala kang takas doon, no? But hindi ko alam yan. Ang tanong pa rin, bakit hindi mo alam yan? When you're talking about hundreds of millions, how do you not know? Parang ganun yan. Hirap. I guess that's the burden of command responsibility rin, no? I guess it's also hard when you're not really working with people that you know personally, or that I think it's quite common in government offices, at least. Yes. Kasi as private corporations, medyo may option ka to choose people you work with, no? Yes. And then kahit paano, because it's a smaller operation, nalalaman mo ba't ganito kalaki? Bakit saan to? Justify nga, di ba? I guess but extra people. So, but also remember, Luchi, a part of the big context here is PhilHealth. Anytime somebody enters PhilHealth, that's part of the context. Di ba? Yes. Pangalawang reformer na pinasok ni President Duterte dyan. Each time he puts in somebody, it's all about reform. It's all about cleaning it up of graft and corruption. So if you're chairman, you cannot go into it blindly saying, you cannot feign, a sense of innocence here, because there is notoriety there, fair or unfair, proven or otherwise, that comes with the territory. It's like getting assigned to the BIR or the customs and saying, sorry, I didn't realize na may problema pala dito. Actually, deliberate nga yung pagkaka-appoint kay Dick Morales dyan, because he was known to be a reformist in the armed forces. That was why he was put there. Yes. Oh, there's Ami. Ami Pamintuan of the Philippine Star in Polka Dots. Polka Dot. Good luck yan, good luck. Good luck. Yayaman ka ba dyan? Tama-tama. Yung ating segue queens, nandito na. March, ghost months.
Oh. Oo nga. Patapos na. In 2 days. In the meantime, ang malaki namin siyempre, yung sa distancing pa rin, nag-aaway-aaway yung mga anak. Yeah, no, there's Ayun, segue. yeah. Hindi mo alam kung papaniwalaan mo eh. But then again, tuloy na eh, di ba? Yeah. Actually, nanguhuli na sila. Nanguhuli na sila. Yung HPG nanguhuli na sila ngayon. But Let's bring in a guest na. Sige, because sige, let's bring in the guest. Okay, our first guest for tonight is MMDA General Manager Jojo Garcia. Sir, good evening and welcome back to the Chiefs. Hi, good evening, Sir Ed. Mamami, Hi, sir. and Rob. Yeah. Good evening po to all Sir, your... Magandang gabi pa. Mukhang gona yung reduced social distancing na ini-implement ng DOTR. In fact, sa story nga kanina, nanguhuli ng HPG and I suppose pati ang MMDA. I don't know if you really are included, pero mukhang they're really enforcing it. Of course, the first question in everybody's mind is, how exactly do you enforce it? Meron ba kayong tape measure? Kasi Meron tape measure. 0.75 meter, and I can tell you a lot of people don't know what 0.75 meters 0.75 meter is. That's 2.4 dalawat kalahating talampakan, 2.4 feet. Yeah. One Actually, meter, 2.5 rulers. Yun daw ang measure. Actually, sa enforcement side, wala pa naman talagang final guidelines, no? Pero sa enforcement, madali lang naman yan kasi galing tayo sa 1 meter, no? Meaning, mas mapapadali, meaning mas masusunod yan kasi nga mas may sasakay, no? Mas dadami, no? May mga plastic naman ata may guidelines. I really don't know, no? Actually, Yung mga jeep. yeah, I don't know kung nagsimula na rin yung nila, no? Yung kung tapos na yung deliberation kanina regarding that one. Pero of course, ang sa amin naman, personally, I'm not a health expert, no? Whatever it is na binigay ng guidelines or pinagbutuan ng ITF, we will respect that, no? Of course, bago naman siguro sila nagdesisyon yan, there's expert, no? May pros, may cons, and then papakinggan nila yan. So ang sa amin lang, whatever the guidelines ibigay nila, we'll follow. And then pagdating naman doon sa distancing, may mga markers naman yan, no? Hopefully there will be markers, no? I think I talked to Secretary Tugade last night, no? Regarding dito sa MRT, may mga naman daw, plastic na makaharang na you cannot sit down on it, including sa mga bus or jeep, no? So I really need to check on this. Ang sa amin lang, no, nung nag-meeting kami ng Metro Manila mayors, yung consistency lang, no? Of course, yung sabi ko nga, kung may pag-aaral ng expert dyan, mapapatunayan talaga nilang low risk, no, sa public transportation. At based naman sa mga studies sila and datos na pinipresent, is bihira naman magkawan sa public transportation, no? Kasi nga, kung naka-face mask ka, then naka-face shield pa, then bawal magsalita, bawal mag-cellphone, bawal kumain, definitely hindi magbubukas yung mouth mo, walang tatalsik na kung ano man dyan, no? Sa bibig mo, at hindi ka nagsasalita, wala rin tatalsik na laway. So talagang kung mapapatupad lang yung... Jim, example kahapon si Dr. Salvahan. Sabi niya sa China raw, isang bus, Salvahan niya pala, isang bus sa China, isang infected, by the end of the trip, na-infect niya 1/3 of the bus. Yeah, sabi ko nga, if they will not follow the minimum health protocol, like the face mask and face shield, definitely magkakahawan yan, no? Kahit na 1 meter pa ang linya niyan or 1.5, pag yan nag-sneeze or umubo, kakala talaga yung virus dyan, no? Pero if you're going to follow the strict protocol, kaya kung makikita mo, no, ang madalas magkahawan ngayon, may data rin sila na present sa loob ng bahay. Kasi dito nag-take ng mask, no? Pagka sa mga restaurants, let's say, may mga get-together, kakain kayo, nagtatagal kayo ng mask, diyan nagkakaroon ng kawan. Pero sa public transport naman, ang pagkasabi nga po ng mga experts, kung talagang cover mo yung mouth mo, naka-face shield ka pa, at hindi ka magsasalita, bawal magkwentuhan, hindi ka kakain, though there's no reason for you to remove your mask, and then the virus cannot go out, no? Walang residue na kung matching ka man, umubo ka, may cover ka. So, ang sa amin, yung consistency nga na
kailangan talaga ipatupad natin yung minimum health protocols, no? There's one slide na pinakita nila sa Japan, sinisimulan na, magkakatabi sa upuan talaga. Wala talaga 0.75 as in side by side sa tray nila. Na siguro kasi doon madaling idisiplina. Alam naman natin ng mga Japanese, pag sinabi mo itong batas, nila yan, iniingatan nila. GM, curious lang po ako kasi there seems to be a lot of disagreement even on a basic thing like nakonsulta ba ang IATF dito? In-approve ba to ng IATF and so on? Pero ang tanong ko po sa inyo is, one, was the MMDA consulted on this? What was the position of the MMDA? And two, malinaw lang po sinabi nyo, no? I mean, kung ano man yung position nyo dati, basta kung ano yung patakaran, susundin nyo, no? Ipapatupad nyo yun. Pero yung tanong po ng mga tao is, okay, sundan natin ang minimum health protocol. Pero ang tanong ng tao, bakit kailangan liitan yung minimum? Di ba? Bakit kailangan ibaba yung minimum? We already have people who are already observing 1 meter as the minimum, as part of the minimum health protocol. What was the wisdom in making that smaller? Okay. Actually, ganito po yan. May economic team kasi tayo tinatawag. If you want to open up the economy, you need public transportation. Definitely. Kasi how can you move people, the workers, the consumers, if you don't have the public transportation? Now, what's happening right now is yung mga bus natin or public transport, less than 50% ang laman yan because of the 1 meter physical distancing. Sa train nga natin, it's only 12 or 13%. So meaning, yung mga operators yan, hindi viable bumiyahe. Kaya nga walang sasakyan masyado, nahihirapan, dahil ayaw po bumiyahe ng mga operators, dahil lugi sila pag gano'n ang capacity nila. No? So ngayon, actually, may nagsabi, kunyari, let's say 1,000 ang mananakay, ang bumiyahe 10 lang, hindi talaga kasya, sabihin nila, hindi, ibiyahe nyo 20 para kumasya na 1 meter pa rin ang sukat. Ibig sabihin, mas madaming sasakyan, kahit na 50% ang capacity, magkakasya ang tao. But the problem is nga, hindi viable Hindi makabiyahe yung ating public transport, no? Kasi nga, lugi. Ang dami ng operators na nagsabi dyan na, paano kami babiyahe kung lugi naman kami? No? Hindi naman pwedeng puro pakiusap ang gobyerno. Hindi, bumiyahe kayo, mag-i-style lahat. Kaya nga, unang nakita ko na pinag-uusapan is really to subsidize the public transportation. Exactly. You can pay maybe 1,000 or 2,000 pesos for gasoline man lang para at kahit paano mabayaran natin yung driver, yung conductor, at may konting kita sa maintenance, okay na yan. Hindi na katulad ng dati, no? Kaya nga problema, still the bottom line is the money. Paano kukunin kung isa-subsidize yan? Di ba? So ngayon, kung hindi kaya subsidize, we need to put more people inside to pay, no? Para at least viable yung ating public transportation. Kaya nga yung safest way, I think, let's say, sinabi na 0.75 or 0.5, kasi nga nangyayari sa ibang bansa like Japan or Singapore, magkakatabi na sila because of discipline and the minimum health protocols, no? Kaya nga, if ever, no, sabi ng mga expert, I'm no expert, kaya I can give my opinion regarding the distance. Ang sa akin lang, if I think, no, ang pag-explain sa amin, kung tayo magmamask at naka-face shield, 97%, no, ang chance natin hindi mahawa or makahawa. So maganda yung chance, no? So ibig sabihin, kung talagang disiplinado tayo, walang magsasalita, walang kakain, walang magsa-cellphone, nakasara ang bibig mo, babiyahe ka, definitely, walang lalabas na virus dyan. And then kung meron ng at least yung katabi mo, nakatakip din, nakaprotekta siya. Alam naman natin yun, open na, kumbaga alam na lang lahat ang study, na yung virus na tatransmit pag pumasok sa iyo, sa eyes, sa nose, or sa mouth. So as long as naka-cover lahat yan, walang papasok, kahit yung virus. GM, are you saying that Sir, ang danger dyan, yung it sets a precedent, no? So kung ngayon, papayagan na sa public transport, what's to stop everybody else from saying, suppose na, magkatabi na kami ng 0.3 meters. Yes. Actually, that's the problem, no? Eventually, lahat na magsasabi, paano nyo pipigilan yun? Actually, yun nga yung tinatawag namin consistency. Let's say, pipila ka sa terminal, may mga take dyan 1 meter apart. Pero pagpasok mo, 0.75 na lang kayo or 0.5, di ba? Yung consistency. Kaya nga, kung maglalagay sila, let's say, ng plastic barrier or whatever barrier pagkatabi mo, it's safer. Kasi nga, kung nakapila ka, walang barrier yan, kaya kailangan magkalayo kayo. Di ba? Or let's say,
ang dami naman natin talaga kababayan, nakikita natin, habang nakapila sa mga public transport, ang face mask nasa baba. So, kaya kaya natin binibigay yung distancing na yan, just to make sure na kahit na pasaway ka, ayaw mo mag-face mask, o mali ang face mask mo, mali ang pagkasuot mo, kahit na paano may safe ka na distansya. Pero inside the public transportation, kailangan tayo na mismo ang concern doon, sarili na natin. Kung ayaw mo mahawa, mag-ano ka man lang, mag-minimum health protocol ka, yung face shield and face mask. So, sabi ko nga, whatever it is, no, still yung disiplina pa rin babalik sa tao. Hanggang enforcement lang kami, higpitan natin yan, hulihin natin yan. Pero kung pababayaan mo talaga yung sarili mo, talagang makakahawat, makahawak no? Mr. So, Garcia, yes, ma'am. nabanggit niyo yung consistency. That was an issue raised by the Metro Mayors. Unang-una, hindi daw sila kinonsulta. Pangalawa, naguguluhan daw yung mga constituent nila dahil nga dun sa binanggit pa nga ni Lucci, na paano yan? Sa public transport, pwede na kami magdikit-dikit. Bakit nyo kami pipilitin dito? In fact, nagkaka-argument si Secretary Anyo saka si spokesman Harry Roque dahil dyan dahil DILG, they're pushing for home quarantine, ban on home quarantine, tapos eto ngayon dadating to. Ano yung posisyon ng mga mayors? Magmi-meeting with Metro Manila Council. Mukhang ayaw nila they don't want this. Yeah, actually, we had a meeting last Sunday. Na-open up na po yan. Ano? At ang sabi nga, yung consistency lang. Meaning, kung ito ang health protocol at alam naman na safe, baguhin natin lahat. No? Kasi kasi alam naman natin yung start ng naglabas ang DOH at DILG ng guidelines sa physical distancing, may campaign ng DOH, no? And then, of course, ang mga mayors, para sumunod, nagkaroon sila ng mga local ordinance regarding that one. So they need to change it, no? That's why I was telling them, hindi pa kami nag-meeting regarding that one. When I talked to some IATF members, I'm just telling them, give me yung consistency sa messaging. Ayoko kasi na bakit dito, bakit dyan, ganyan. No? But if the health expert will say, it is safe, who are we to question the health expert? I'm no health expert. No? Kaya sabi ko, yan, may deliberation yan. Puro matatalino yung nandyan, may mga taga-UP, ADB, etc. No? Former secretaries, nagdedebate sila. But at the end of the day, kung sino yung majority, meaning mas madami yung tama, no? Mas konti yung natalo, we need to follow it. No? So, linawin ko lang, Mr. Garcia, sabi nyo, you will need to change ordinances para i-align yung distancing rules ng bawat city. So may merong ganung suggestion yung mga mayor na change the ordinances. Yes, kung may mga inconsistency nga sa ordinance sila, we need to follow kung ano yung sinabi ng national. Alam naman natin, mas mataas ang national law kaysa sa local ordinance. No? So, yun nga lang tinatanong namin, yung consistency regarding that one. But definitely, sabi nga ng mga mayors natin, we have one voice. Nakita naman po natin, ang NCR mayors natin, lagi nagkakaisa yan. Kung ano man ang sabihin dyan, ang ano lang is lahat sabay-sabay. No? Hindi pwedeng tema. Hindi naman pwedeng, let's say, sa isang city, 0.5, sa kabila, 1 meter, sa kabila, 2 meters. Maguguluhan talaga yung mga kababayan natin dyan. No? Kaya ang sinasabi lagi namin, yung consistency sa guidelines. Which I think the IATF will also, kasi kanina lang sila nag-deliberate. I'm not part of that meeting. I don't know what happened. Buti nga si Mama Habi, nalaman niya na yung nangyaring deliberation. Ang sa amin lang, after the meeting, they'll make a guidelines, then they will inform us, then we'll talk about it, how to implement it. JF, gusto ko lang balikan yung isang nabanggit nyo kanina. No? Like you said, dilemma talaga to. Bumubukas ang economy, we need to move more people from their homes to work and back. In the meantime, the math doesn't work for the public transport sector, the operators and the drivers. Kulang, gaya nga ng sabi nyo, ang mga sumasakay. But you also said na actually hindi naman wala tayong options. There are other options na pwedeng pag-aralan. Komplikado, pero pwede pag-aralan. You mentioned subsidy. So that's the first thing I want to ask. Ano po nangyari doon sa usapan sa subsidy? Why not? Bakit nga hindi subsidy? Bakit hindi pag-isipan more yung subsidy, take away that dilemma? And for that matter, pushing it a little further, whatever happened to the proposal and the supposed plan to shift the entire public transport sector to service contracting, change the business model from private franchising
to service contracting, I remember officials from DOTR, if I'm not mistaken, MMDA, saying, pupunta na rin tayo sa service contracting. That will take away the dilemma of punuan, that will take away the dilemma of these bus operators and drivers and so on. Ano po nangyari doon? So starting with the subsidy, ganun na lang, tapos give up na tayo sa usapan sa subsidy. And secondly, what happened to the discussions and supposed plans to shift to service contracting precisely to take away this dilemma? Okay, first and foremost, nasubukan natin yung service contracting. Kung matatandaan natin yung MRT augmentation, I think the MRT augmented 90 buses na bayad yan. Kaya wala kaming problema nun. Umaalis yan kahit walang laman kasi bayad sila. On time ang mga buses natin. Pero ngayon, nung binitawan na natin yung augmentation na yan, kasi nga, of course, sa budget, financial consideration, nahihirapan na tayo. Kaya nga, I think that was 2 weekends ago, and then last Saturday also. During Saturday, hindi naman po nag-iikot talaga ako sa EDSA during Saturdays. Lalo na pag rush hour. Ang una ko nakita dyan, I think that was last week, nag-traffic sa Ortigas dito sa gitna. 14 buses, sunod-sunod yan. Why? Kasi yung sa harap, nag-iintay ng pasero. Ayaw nila umalis pag walang pasero. Hindi mo sila masisisi. Kasi lugi sila pag madal, pero pinilit namin, umalis kayo dyan. Kasi usapan 2 minutes lang. That's number 1. So, nung pinilit natin yan, I think that was last Saturday naman, nag-ikot ako ulit, ang haba naman ng pila. Tumawag ako sa Metrobase, what happened? Nasaan yung bus natin? Ba't ang haba ng pila? Walang bumiyahe kasi lugi. So, yung service contracting, napakagandang model yan. Kasi control natin ang pag-alis niyan. Kasi nga, kahit hindi sila tumakbo, bayad sila. Walang hinahabol na boundary ang ating mga operators. But the problem, I think, is it is beyond my pay grade. Pagdating sa ganyan, I don't know what really happened. It is not us. Sabi, puro suggestion lang. Nakita naman natin yung model augmentation. I think sa IATF kanina, nabuksan din yan, yung ganyang subsidy. So, I really don't know. I think it's not for me to decide on that one. Pero nakita naman natin yung magandang effect na. So, paano Pero Jim, there are also some people pointing out na it's not really just a matter of not having enough passengers, but also not having enough vehicles flying the route or routes being opened and vehicles being allowed to go out. For example, in one of the routes in Metro Manila, tatlong jeep lang po namamasada. So baka there's also the need to open up the route some more. Okay. So I think it will be LTFRB who can answer on that one. Pero when we talk about EDSA, for example, ang target natin is 550 buses sa EDSA route natin. Yung paikot-ikot na yan. Pero I think ang nilabas natin is mga 300 muna. Pero wala pang 300 na bumibiyahe kasi nga hindi nga viable. So kahit pilitin natin lumabas, I think na I heard from actually, gano'n na mga jeepney drivers daw. Yeah, I heard daw from the hearing. Kahit na sila ng ruta, nag-uwian na raw sa mga probinsya yung mga drivers. Drivers na yung trabaho rito. So, I think they open up already, Mama Lucy. They open up. Ang problema, walang bumubiyahe. Yeah, walang bumubiyahe kasi nga hindi viable. Paano ka pabiyahe kung dati ang sakay mo, let's say sa jeep, 16 sa isang biyahe. Ngayon, ang sasakay sa'yo, 8. Di ba? Tapos wala namang increase ng pamasahe. So sabi nga natin, either itaas mo pamasahe o i-subsidize ng gobyerno. Hindi naman tayo pwede magtaas ng pamasahe. Kawawa naman yung mga kababayan natin. So talagang kung ako man, ang magdi-decision for that, it's really hard. It's really hard. How can you balance it? But kaya nga yung mga health experts natin, tinatanong lang natin, kung tayo ba yung naka-minimum health protocol like face mask and face shield, ano ang chance na kahit katabi mo na mahawa ka? So yun maganda naman po yung naging presentation nila regarding that one. So we believe them. Who are we to question their expertise? Diba? Sila yung health experts. So ang sa amin lang sa enforcement, ipatupad natin yung health protocols to protect our citizens. Alam niyo, masaklap po dyan, GM, kahit yung sinasabi yung naka-mask, saka naka-shield, air condition naman yung bus. Iikot din yung hangin doon, Hindi mo I think, sabi nga nila, kailangan nakabukas nga yung bintana. They need to open up the window,
para mag-circulate yung air. And then, ano naman natin dito is, if ever may positive na sasakay dyan, it will be asymptomatic. At yung sinasabi nilang 3% lang para makahawa. Again, I'm no expert, no? Pag sinasabi nila, mas mababa ang chance mo makahawa kasi nga, wala kang symptoms, hindi ka uubo, hindi ka mag-sneeze, no? Kaya nga, bago sumakay ng bus yan, chine-check ang temperature niyan kung may symptoms yan. So if you're with any symptoms, hindi ka pa sasakayin din. Yun nga, kailangan, we really need to guard on that one, ano? Kasi nga, how can everyone wants to jumpstart the economy? No? Also, I'm not an economist. Pero, napakasimple eh. How can economy run if there's no public transportation? How can workers can go to their workplaces? How can the consumer buy something if they cannot, di ba, ride some transportation? Mr. Garcia, balikan ko lang yung tanong ni Roby. So wala na kayong balak na ibalik yung service contracting? I think, O kaya dagdagan yung Wala raw sa pay niya. Ma'am, I think it's DOTR. It's not really asset. No, pero of course, alam nila yan. Magagaling po, no? Alam ni Secretary Art yan, nag-usap kami na nasa plano nila. Pero lahat po ng plano natin, of course, ang katapat yan is the budget. Kung kaya ba ng ating gobyerno. May iba pa bang suggestion yung mga mayor? Because you're talking with the mayors, di ba? The Metro Manila Council. Nag-aalala sila sa mga constituent nila na operator at PUB operators and drivers. Meron ba sila mga suggestions sa MMDA na pinapapush nila? Actually, not just suggestion, no? Mga opinions, no? Kanya-kanya yan kung paano natin gagawin. Pero bottom line kasi yung consistency nga na sinasabi natin. No? Kung itong papayagan sa public transport, pwedeng ibahin natin sa iba. No? Kasi nga, pwede. Kaya lang, sabi ko nga sa public transport kasi mas maigpit eh. Hindi ka pwede magsalita, hindi ka pwede mag-cellphone, hindi ka pwede kumain. Hindi mo pwede ibuka yung bibig mo. No? Hindi mo pwede gawin sa restaurant yan. Kasi sa restaurant, how can you eat if you're not going to remove your mask, no? Kaya kung makikita natin, kadalasan ng nagkakahawaan sa loob ng bahay, kaya nga pare-pareho na apelido ng mga nagpo-positive, and sa mga smoking area, no? Madami po tayong cases sa smoking area kasi nagtatanggal sila ng mask. Nakausap ko po yung ibang secretary, like Secretary Dizon, Secretary Duque, Secretary Galvez, no? Na-expose talaga itong mga tao na to, itong mga sekretary sa atin, dahil masisipag to, ikot na ikot sa ospital, etc. Walang nahahawa sa kanila. Why? Kasi yung face mask nila, talagang lagi nilang suot. Yan lang ang nakakatakot. Once, no, kahit nga isang saglit lang, kung matatandaan natin, si Secretary Anyo bumalik, no? Nagkaroon ulit ng sakit. Hindi niya matandaan kung siya nagkaroon. Natatandaan niya, siguro nung nagpagupit ako, kasi nung ginupitan yung tenga ko, tinanggal ko ng konti. So, that's the only chance that pwede kang mahawa eh. If you remove your face mask, even in other countries, no, batas na sa kanila ang wearing of face mask. Kasi may mga experts din sila na nagsasabi. Sa atin na nga lang yung, yung sobrang higpit eh. Ginawa na natin over kasi nga ang daming pasaway sa atin eh. Pero like in Japan, pinakita sa amin yung slides, no? Magkakatabi lahat, naka-face mask lang. Pero hindi sila natatakot. Kasi siguro based sa expert nila, pag naka-face mask ka, 100% ang foolproof ka na hindi ka makahawa or makakahawa. Ano bang protocol nyo? Is the MMDA supposed to be consulted by the IATF sa mga ganito? Or the Metro Manila Council? Kasi apektado yung buong Yes. Actually, naman po, no? Halos every Sunday, nagkaroon kami ng meeting with the secretaries. IATF. Lalo na kung ang decision dyan ay sa ekonomiya, pagbubukas ng mga salon, ng mga restaurants, ganyan. No? Kaya kung makikita nga po dati, nag-a-announce minsan si Secretary Mon Lopez, ito bubuksan, pero depende pa rin sa LGU kung ano ang headline. Kasi magpapatupad yan LGU. No? Pero sa public transport kasi, may kanya-kanyang jurisdiction yan eh. Pagdating sa, lalo na sa bus, national road yan eh. It's under national government, kaya under sa MMDA yan. At there's, I think, most of the time, they will consult us more. No? Tatanong muna anong payo ng mga mayors, even sa GCQ, ECQ, nagpo-promote tayo, nag-meeting kami. At maganda naman po ang batting average. No? Lahat naman po na narekomenda ng ating mga mayors, nagagawa. Kasi nga, whatever decision, no, or policy that the IATF will do,
Ang magpapa-implement niyan, mayors local government. Sila yung nasa baba, no? Sila yung nakakaalam. Kaya talagang pinapig, ano? That's why you ask all mayors in Metro Manila, natutuwa naman sila dahil may boses, no? Kasi nga alam nila na ang policy, yung guidelines, LGU talaga gagawa niyan, LGU rin ang magbabantay. Paano yung mga religious processions? Kasi iimbestigahan daw ng Philippine National Police yung procession ng Black Nazarene eh. Meron bang sinong gumagawa ng regulasyon nun? Is that a Metro Manila Council thing or kanya-kanya din yung ano? Yung Quiapo Day po, January yan yung Feast of the Nazarene, no? Dati yan, before the COVID, may meeting lagi sa office namin. Nagko-coordinate na sa PNP, MMDA, no, security, etc. No? I don't know, wala pa po akong baka na-miss ko yung meeting, pero wala pa po akong alam regarding that. Pero definitely, yung church naman, pinayagan natin ng 10%, no? Right now, no? Under ECQ. So, okay naman, no? May physical distancing naman. Okay. Okay, Jem, bago namin kayo palayain, pahabulan po, yung sa Undas po, final na ba yung sa Undas? Kasi huling din namin na baka isang buong linggong isasara yung mga sementero sa Metro Manila magmula October 28 ata hanggang November 3 ba or 4 or basta isang linggo. Final na ho ba yun? At pangalawa, paano yung before yung October 28? Meron ho bang mga Undas pass na bibigay pa? Okay, ganito po, no? Actually, request natin yan, ng Metro Manila Mayors, yung dates na lang pinagtatalunan, either October 29 to November 4 or October 28 to November 3, no? Basta hindi ko pa alam yung exact date yan, approve pa ng IETF yan. But ang importante is, sarado siya. Why, no? Alam naman natin tayong mga Pilipino, no? 31 and 1, talagang buhos yan. No? Talaga para maiwasan natin ang mass gathering, kailangan natin gawin to. Ngayon, kaya may ibang mga mayors na tayo, may mga EO na sila, kumbaga, i-schedule na natin, no? Kumbaga, simula bukas, pwede nga isang member ng family, maglagay na lang bulaklak doon. Pagdating naman po ng 31 or 1, pwede naman tayo pagdasal nila sa bahay na lang. Magmas tayo sa bahay. Ginagawa natin to during ECQ, nagsisiba tayo online, no? Maintindihan naman siguro ito mga mahal natin sa buhay na ibang sistema ngayon, no? Ibang sitwasyon. Ngayon, may nag-raise din dyan about sa mga, of course, may maapektuhan na naman yung mga kababayan natin yung nagbebenta ng bulaklak, ng kandila, no? Kaya kasi sinabi ng isang mayor, hindi, mas maganda nga yung magiging sales nila. Kasi nga, let's say October 1 pa lang, simula na pagdalaw, dire-diretso, no? Hindi yung jackpot lang sila ng 2 araw na 31 and 1. Ang Marikina ata, naglabas na rin ng guidelines regarding that one, na starting October 1, 30%, no? Scheduling na ng population na pwedeng pumunta ron. So, kanya-kanya nga. Kaya, if ever, maglabas po ang ITF na ito na yung date na yan, yung mga mayors po, may chat group kami, gagawa na sila ng guidelines para dyan, no? I think, maintindihan naman ng lahat yan, no? Na talagang, ang iniiwasan natin dito yung mass gathering. Nakita naman natin yung mga nakaraan na undas, talagang buhos ang tao dyan. So, ang isa pang request na lang, no, ng mga mayors natin, baka pwede, yung kahit kayo mga kalapit na probinsya, baka pwede magkaroon din ng guidelines. Kasi nga, for example, ako taga-Taguig, pupunta ako sa isang probinsya, pwede ang dumalo doon, uwi ako sa Taguig So, the same din, di ba? So, yun, yung mga ganun. Kasi hindi naman porkit, for example, yung Loyola sa Marikina, hindi naman porkit sa Marikina, lahat ng tao dyan, taga-Marikina. May mga dumadayo rin dyan. No? So, yun lang, sa amin ulit, basta maganda lang ang gawin lang yung guidelines, at pag binaba naman sa amin yan, definitely, yung mga mayors natin, alam nila kung paano gagawin yan. Okay. Okay. Metro Manila MMDA General Manager Jojo Garcia. Sir, maraming salamat po for joining us tonight. It's my pleasure, sir, no, to be guest here again at the Chief. No? Thank you very much po for the opportunity. Thank you po. Stay safe. Hoy, teka lang. Alam ko na kung bakit nakatol ka, Dats ka. Happy birthday to you! Birthday mo? Happy birthday! Well, Talaga happy birthday! Wala kang lusot. Chinese yan, Chinese. Alam po ninyo, si Ami magaling mag-bake yan ng Sanstribal. So, abangan namin yung Sanstribal. Sige, pagkakaroon kayo, wala nang anak ko. I-email ko sa iyo yung addresses namin. Okay, text ka lang namin ng mga Pag-deliver address. na lang bukas.
Kahit yung kahit recipient pays, okay lang. Sige. Pwede rin cash na lang. Sige. Sige, we will just pause for a break, so please stay with us. Welcome back to the Chiefs. We're now in the final stage of our conversation. And I would like to shift to another topic on COVID. We'd like to welcome our next guest, Dr. Violeta Bautista. She's the UP Diliman Psychosocial Services Head, and she's also the chairperson of the UP Diliman Clinical Psychology Department. Good evening. Magandang gabi. Good evening. Magandang gabi po. Correction mo. Good evening po. Ang department namin. PsycServ. Sa akin ang cheer ko. PsycServ. Hilig ko yung psychology noon. Anyway, this is marami pong ganitong usapan throughout the pandemic, ano? Oo. Pataas tong problema natin with the mental health issues at dumadami yung mga call sa mga suicide prevention hotlines. Pati daw mga pari ngayon affected na. Pati mga pari nagkakaroon ng problema sa suicidal tendencies. Ano bang status yan? I know there's also a health hotline sa UP, di ba? Kumusta po yung status nun? Yes, meron kaming UP Diliman Psychosocial Services. We started na ang aming tinutulungan ay yung UP Diliman community. Pero we started to receive calls from outside the university and realized that there are many people who need help. So we decided to recruit volunteers, volunteers na mga professional counselors, trained clinicians, and those in their advanced stages in graduate studies. Nag-respond naman, kaya nakapag-open kami ng free telepsychotherapy sa publiko. At marami na tumatawag sa amin, lalo na nung mga buwan ng Mayo, Hunyo, up to July. So talagang pandemic-related siya. Pandemic-related talaga yung problema. Marami ang pandemic-related kasi yung mga problema naman na dinadala sa amin, maaring problema dati na pero nag-exaggerate during the pandemic. O kaya may clinical conditions ka na dati na na-manage mo, pagkatapos nag-relapse ka ngayon. At merong mga bagong problema, hindi naman lahat sila psychiatric, pero problems of living na mas nag-i-intensify at nahihirapan silang tugon, kaya they need some kind of psychosocial support. Doktora, I'm just curious dahil ilang buwan na tayo, lampas kalahating taon na, no? And we've been talking about mental health, anxiety, depression, all of these things for many months na. I'm just curious, yung po bang first months natin, may pagkakaiba po ba sa mga problemang tinatanggap nyo ngayon? Is there a shift in the kinds of mental health problems that people are coming to you with habang tumatagal? Tingnan lang natin, kasi even before the pandemic, nakaka-observe na tayo ng pagtaas ng mga cases ng
anxiety, depression, at saka suicidal ideations even before the pandemic. Ano? Kaya nga napasa ng mabilis ang mental health law, if you would remember, way back in 2018. Ano? It was one of those bills that went uncontested. Ano? Pero pagdating ng pandemic, di lalong nagbalon at ang pinakamataas ang incident na problema ay yung nervyos, ano? So people were anxious. They were anxious because there was so much uncertainties in the air and there was a threat that people were not familiar with, hindi ba? So Doc, andyan yung Sinong nervyos. pinaka-vulnerable? Kunyari, let's talk about anxiety incidents. No? Sino ngayon ang nakikita nyo sa demographics niyo na pinaka-nervyos or anxious? Naku, kitang-kita naman natin, ano, yung mga nawawalan ng trabaho, na i-slash ang kanilang salary into half, o meron silang anticipation na baka magsasara ang kanilang opisina, ang kanilang kumpanya. Hindi siyempre, nervyos sila. Yung mga tao na na-trap sa kanilang bahay nang walang kasama. We know so many people living alone in their condos, isolated from social support. E di syempre, high risk rin sila, no? Doon sa malayo sa resources, ano? Kung saan pwedeng matuto sila kung paano humarap sa mga challenges na dala ng pandemic, ano? Tayo kasi meron tayong computer, meron tayong telebisyon, ano? Pagkatapos makaka-receive tayo ng mga infographics, mga tulad ng ganitong pag-uusap sa mga programs, paano yung wala silang telebisyon, wala silang computer, ang cellphone, wala silang load. Di syempre, at risk sila, no? The more impoverished your life is, then itong pandemic na to, it really heightened the disparity, social, economic disparity in our country. Nakita mo. So, okay, so when they come to you and their main concern is income, how do you approach that psychologically? You get what I mean? I mean, you're not going to offer a job. It's not as if you can give them livelihood alternatives. What do you say? What advice do you give? Oo. Kasi of course, together with these material, physical concerns, are psychological experiences that also plague them. Halimbawa, hindi ka makatulog sa gabi kasi isip ka ng isip tungkol sa saan pupunin ng iyong resources. Nagsisikip ang hininga mo. At saka ang feeling mo, araw-araw, parang lagi ka na lang malungkot. Parang hinihila ka sa kadiliman. Di, unang-una, everyone who's going through crisis need somebody to listen to them and make them sense hindi sila nag-iisa. Ang hirap naman dumaan sa mga ganitong krisis, ang pakiramdam mo, ikaw lang, at walang nakakaunawa sa'yo. So you have to give them that sense, that there are people around who cares about you, who are willing to listen to you. Minsan nga, magkaroon lang sila ng pagkakataon na mapakinggan, humagulgul sa iyo, ikwento ang kanilang problema, malaking tulong na sa kanila, hindi ba? And then, along the way, you teach them also how to cope, hindi lang yung paghinga, how to deal with strong emotions, how to deal with thoughts that won't let you rest, that won't let you sleep, Ngayon, pagka mas kalmado na sila, mas malinaw na ang pag-iisip, di matutulungan mo silang mag-explore ng options. Matutulungan mo sila kung paano mag-isip na harapin ang problema nila sa different levels, Ngayon, yung material resources, talagang mahirap yan. So we try as much as possible na magkaroon ng mga directory, ng mga ahensya, ng mga tao na pwedeng lapitan. Hindi ba?
Ganon. Yes. Oo, networking, linking, providing information, ano, yun naman ang maitutulong namin on that side. But basically, alam naman kasi ng tao, pag tumawag sa amin, alam nila they're not going to ask for money. Alam nila kailangan nila psychological, social, pati nga spiritual support. Ano? Yeah, Doktora, Yes. Doktora, I mean, marami na pong mga psychologists, psychiatrists din na guest and sinasabi nga rin nila, it also starts at home, magkumustahan kayo. Pero ito, basic question. Doktora, seryosong tanong, paano ba pang kumusta lang kasama sa bahay? Di ba? I mean, hindi naman kami sanay na, kumusta ka ba dyan? And sometimes we're afraid of the words, di ba? I don't know, should I say, kumusta ka ba? Nadidepress ka ba? Should that come from my mouth? So very simple, very basic question. Paano ba magkumustahan sa bahay? And how do we intervene on that level? Eh di syempre, maganda yung tahanan, merong magandang psychological climate. Hindi ba, bawat tao may dalang klima, pwedeng malamig ka o maligam-gam ka o kaya mainit ka. So in a family, kinakailangan merong warmth, merong acceptance at saka openness. Ano? So you have to work on that. So families who have not been able to nurture such attitudes, such a psychological environment, are really having problems nowadays. Kasi wala yung klima para gawin yon at wala ring skills to be able to do that. Right. But the good news is you can always start wherever you are. Kaya double-edged The pandemic is double-edged. In one way, it exposes the dysfunction in the family. Yung problema, ipinapakita nun. So kung marunong tumugon ang miyembro ng pamilya, makita nila, oh my God, this is where we are as a family. And di do something about it. O di, huwag kang laging nasa loob ng kwarto mo at nagko-computer lang. Magsama-sama kayo sa labas at magtatanong, kumusta na mga anak? O, Bawal yung distancing. Hindi ba? It's as simple as that. How are you? And then listen. Makinig ka. Pero, You don't Dok, ask paano kung lahat kayo ganun? Oo nga Hindi mo Paano kung lahat kayo may problemang ganun? Mag-focus Paano ka. Depressed. Hindi ba? Kumusta ang eskwelahan? O Papa, kumusta na yung work from home arrangement mo? Pakwento mo. Di ba? Kasi maraming mga pamilya, pamilya, as you said, they don't have the skills, they don't have the culture, hindi sila touchy-feely, hindi sila makumusta sa totoo lang. But you're saying, pagka naman nagkumustahan, pwede naman tayo mag-umpisa sa simple lang na kumustahan, hindi naman kailangan, huwag yung, sige. Yes, oo. Kaya kinakailangan rin may suporta sa pamilya, no? So when we provide telepsychotherapy, we're providing support to individuals. Pero kung kailangan nakausapin ng pamilya, kausapin rin ng pamilya. Yung mga programa natin ngayon sa telebisyon, kinakailangan meron rin something for families, ano? Kasi talagang during crisis, tumataas ang incidents ng family conflicts and violence, ano? Totoo yan, sa panahon ng mga disaster, remember Yolanda? Yung pinakamalaking disaster na dumating sa Pilipinas, no? As people were trying to cope with it, yung mga nahihirapang mag-cope, makikita mo tumataas ang incidents ng mga samaan ng loob, tunggalian ng mga family members. So I could imagine, lalo na ngayon, kasi nowhere to go. Kasi hindi ka makakalabas ng bahay readily, ano? Pagka-imbyerna ka sa mga magulang mo o ang mga magulang mo inis na inis sa mga anak nila, where do they go except to their small room? Kung walang iba't ibang kwarto ang mga tao, they're forced to be together in one small room. Anong age group ang pinaka-maraming nag-a-approach sa inyo for help? Naku, hindi ko nakita yung aking adults, okay? Hindi pa, in general, ang teenagers, hindi pa ganon ang help-seeking behavior.
Siyempre, mga adults. I think mga 20s, 30s, 40s, if I remember right, maraming mga tumatawag na nandun sa age brackets na yon. Pero our young people need help eh. Kasi even before the pandemic, ang taas ng incidence ng mga problema sa mga university students. Pero akala mo university students lang, pati elementary, nung I was giving training to a school, sabi nung isang parent doon, Dok, ito bang training na binibigay nyo? Pwede ibigay nyo rin sa mga elementary school teachers? Kasi yung anak ko, nagre-reklamo sa akin, may best friend daw siya na suicidal, and she was talking about a grade 4 student. Eh ano ba yon? Grade, 10 years old, no? So kailangan tulungan ang mga bata, ang mga teenagers, kung hindi sila tumatawag, hindi ibig sabihin wala silang problema. I could imagine, di ba ang taas ng mga difficulties ng mga teenagers in terms ng conflict sa mga magulang? Doctor, Pagkatapos, they're cooped up together with their parents na hindi sila nagkakasundo. Doctor, are there common indications ng yung talagang when do we take a person seriously na talaga nagbabalak na mag-suicide? Meron ba mga common indications yun? Na Well, nakita natin we should be alarmed? oh, yeah, of course. And Basically, change of behavior. Ano? This is for all kinds of psychological problems. Meron kang baseline behavior. Dati, masayahin ka, madaldal ka, pagtapos nagtahimik ka. Dati, kalmado ka naman, suwabe lang, tapos irritable ka. At saka mainitin ang ulo, no? Pagtapos nagsasalita ka ng blatantly saying something that alludes to disappearing or getting out of this world, ano kaya mangyayari kung wala na ako? Siguro mas masaya ang maraming tao pagka hindi na nila ako nakikita. Hindi ba? Oo. pero kailan namin siseryosohin yan? Kasi hindi naman, marami naman tao nagsasabi niyan, but they're not suicidal people. Kaya when do we start taking something seriously? Kung kasama namin sa bahay. Well, yun, kasama ng kasabayan ng change in behavior na tahimik, parang laging malungkot, hindi ba? Parang walang gana, walang sigla sa buhay, hindi ba? Yung dating nakaka-interes sa kanya, hindi na nakaka-interes sa kanya, no? Hindi makatulog, restless, o tulog ng tulog, pwedeng gano'n. In which case, what do we do? What do we do when we're not professionals? So, Well, the first thing that you do is to approach the person out of concern. Ano? Say, anak, napansin ko, parang magtahimik ka ngayon. Ano? At saka hindi ka nagjo-join ng mga chika, ng mga kaibigan mo sa cellphone. Ano ba nangyayari? I'm just concerned. So, approach it from the spirit of concern. No? Walang paghusga. At saka bukas ka lang makinig. So, give your family member airtime. Pagkatapos mong masabi yung statement na yon, tumigil. Kasi minsan pagkakalimetriko ang mga pagsasalita, ang haba-haba ng mga introductions, nawala na ng gana na magkwento yung tao. So, ihanda Would you recommend, Doctor? Would you Yes? recommend medical intervention? yes. When do Would you you recommend medical intervention? Yung mga antidepressant siguro, would you recommend the use of drugs? Siyempre, kung may depression, kung merong serious suicidal ideations, dinadala sa psychiatrist. Ano? Pagtapos, bibigyan niya ng medication ng psychiatrist, and then bibigyan ng support psychotherapy. Usually, it's the clinical psychologists who provide the psychotherapy. So, mahalaga na nabibigyan ng tamang tugon ang mga pangangailangan ng mga taong may pinagdadaanan. So, hindi lang naman suicide ang dapat pag-isipan natin. Kasi bago naman mag-suicide ang isang tao, merong pinagdaanan yan. So, before you get to the suicide, address the less complex and serious issues. So pagkatahimik, hindi nagsasalita, o pagkadaldal ng daldal, nakakaiba sa dating ugali,
pagka-agitated, alam mo, ninenervyos, di kumustahin na natin. Napansin ko, Okay. anak, ito Pero, nangyayari. Doc, let me tweak the question. What should we Yes. not do? What should we avoid doing? What should we avoid saying Okay. that All could right. aggravate things? Una, iwasan na i-simplify at i-minimize yung problema. Sasabihin mo, yun lang, ninenervyos ka na. Right. Tingnan mo yung kapatid mo. Ikukumpara mo pa. Ano? Pangalawa, iwasan ang panghuhusga. Baka akala natin hindi tayo nanghuhusga. Pero pag sinabi natin, anak, makakulang ka na lang sa panalangin. Alam mo, kailangan lang yan pananampalataya sa Diyos. So what are you saying? I don't have faith? I don't pray? Hindi ba? Pangatlo, iwasan siguro na iwanang mag-isa yung tao na may pinagdadaanan. Kasi kung sa tingin mo, baka, pero hindi sinasabi. Kung nag-iisa sa bahay, iiwanan mo, na sa tingin mo hindi stable, ay di you're inviting possibilities that are unfortunate. Huwag ipagpaliban ang pagdadala sa kamag-anak na nakikitahan ng simptomas sa maaaring makatulong. So, yung binanggit niyo diyan, sa kulturang Pilipino, yung mga pare, pastor, unang pinupuntahan yan ano? Maganda na rin kung walang mapuntahang professionals kasi yung pare, pastor, kakausapin ka, pag nasa the end of it, sasabihin sa iyo, magpunta ka dito. Many of our pastors and priests are competent to listen and make referral. Pero meron na namang mga hotlines, meron na namang mga katulad ng public service namin, bigay ko sa inyo ang telephone number mamaya namin, you can call and then you could have free tele-psychotherapy for 3 sessions. Hindi ba? If there's anything more that is needed outside telephone psychotherapy, di bibigyan ka ng referral para makita ka ng doktor, psychiatrist, di ba? Okay, Doc, okay. Yes. Doc, pero i-prompt na natin yan dahil baka makalimutan pa natin nauubusan na rin tayo ng oras. There are some people watching, maybe they've never spoken with a psychologist or as a psychiatrist, they've never called the hotline. Ano pong sasabihin niyo sa mga taong nakikinig ngayon na nag-iisip, pwede ba tumawag, parang nakakahiyang tumawag? What would you tell people? And then isama niyo na yung telephone number. Ay mga kababayan, huwag po kayong mahihiya kasi ito pong serbisyong ito ay pakikiisa namin sa inyo. Yun naman ho ang gusto natin, ang sambayan na natin ay hindi watak-watak at naghihiwalay. Tayo po ay gustong magtulungan hanggang malagpasan po natin itong pandemyang ito. So pag tumawag po kayo, hindi lang po sarili nyo ang tinutulungan, tinutulungan rin nyo po ang inyong pamilya at ang sambayanan kasi naglililang natin, nano-nurture natin itong ganitong pagtutulungan. So ito po ang phone numbers, get your ballpen and paper. So you could text Viber the following numbers: 0906 374 3466. Okay, another number, 0916-757-3157. Kami po mali ata, hindi ata pwede yun. UP Diliman PsycServ. Yun po ang PsycServ. UP PsycServ. Okay. Okay. Okay, Ma'am, Doktora Violeta Bautista, pinuno ng UP Diliman sa Psychosocial Services or PsycServ. So, yun, thank you very much for the numbers that you gave us. We're happy that we can help people along by getting you in touch with them. Yeah. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Doktora Bautista. Thank you also for inviting me. I always like the CHIEFS. Thank you po. Thank you po. Okay, thank you.
Thank you. Thank you. Yun. So we all carry our own climates. Oo nga. So pag nag-climate change ang kasama mo. Birthday girl. Ah, Okay. So yun ang kailangan bantayan. Okay. Anyway, okay. well, it's a hump day tomorrow, so let's move ahead. So that will be all for this special edition of the Chief. Tama yung kabati ni Ami. I'm Edwin Gaupan News. I'm Ami Paminton of the Philippine Star. I'm Luchi Cruz Valdez of News 5. I'm Robbie Alampay. We are One News.